Hey guys! Welcome back to my channel, and for today's video, share ko sa inyo ang aking ma-recommend na KIKAY KIT sa mga students out there. If you guys are interested in this video, just keep on watching. So dati nakagawa na ako ng video na student tipid KIKAY KIT. Pero ngayon, ang share ko sa inyo, ito yung more realistic na KIKAY KIT, more of me na. Kasi yung KIKAY KIT na share ko sa inyo dati, more on makeup siya. Pero itong KIKAY KIT na papakita ko sa inyo, ito talaga yung KIKAY KIT na meron ako na I think magagamit ko talaga for emergency, kapag nagkaroon ng emergency, ganon. And dito sa KIKAY KIT na to, onti lang dito yung makeup, more on essentials siya. And I think magkakaroon kayo ng idea once na nakita niyo yung mga nasa loob nito. So, ito yung KIKAY KIT ko. Ito talaga yung KIKAY KIT na ginagamit ko for everyday sa school. And kasi kaya ito yung ginagamit ko, hindi na yung katulad ng clear na nakikita yung loob. Kasi ito lang yung available na bag na kasya yung mga essentials ko na hindi sila magsisiksikan. So, pwede naman kahit anong bag na meron kayo dyan, basta kasya yung mga kailangan yung ilagay. Mag-start muna tayo sa makeup. Meron ako ditong 3 products na makeup. First is itong powder. Alam nyo na sobra ko itong favorite, itong Bench Daily Spell na magic powder. Kasi kung nanonood kayo sa mga videos ko, alam nyo na oily ako and ito lang talaga yung nag-work sa akin na powder. So, hindi siya pwedeng mawala sa aking bag or sa aking KIKAY KIT. Tapos, wala rin ako ditong sunblock or BB cream sa KIKAY KIT ko kasi ginagawa ko na yon pag skincare ko sa bahay. Powder in case na mag-oily ako throughout the day. And next, ito, favorite kong pangkilay na nawala lang yung tapilang dalawa eh. Ayan. Caroline na Better Than Basic na brow liner. Tapos, meron ako ditong emergency lip tints. Dalawa sila. Isang Fancy Beauty na jelly tint in the shade Cherry on Top. Ito, favorite ko to kasi maganda siya, dark. Ayun yung mga gusto ko. Ayun yung suit ko ngayon. And ito, so emergency lip tint ko to kasi lagi siya nasa bag ko. Minsan nakalimutan ko magdala ng lip tint sa aking bulsa. And ito, minsan lifesaver siya kapag nakakalimot ako. This is the Super Beauty Lip and Cheek Roll in the shade Darling. Next naman, meron ako ditong brush kasi in case na ayoko magulo yung makeup ko, ayokong gamitin yung kamay ko na pag-apply ng powder, meron akong brush para ma-apply yung powder sa face ko. Meron ako lash curler kasi minsan kapag sinisipag ako mag-makeup, di ba nagmamaskara ako tapos medyo bumaba na sila ng onte, nagka-curl ulit ako ng lashes para mas bongga. Next naman, meron akong tissue kasi you'll never know when you need a tissue. Minsan kapag tinatawag ka ng kalikasan, gano'n. Minsan kapag madumi yung upuan, yung table sa room nyo, pwede nyo itong pampunas. Pero ito, best yung tissue ginagamit ko to kapag magka-comfort room ako and madalas kapag tinatawag ako ng kalikasan. Alam nyo na yon guys, kung ano man yung tinutukoy ko. Siyempre, kung meron tissue, kapag, may emergency something na nangyayari, kailangan mo ng alcohol. Magdali ng alcohol na ganun kalaki. So, transfer ka na lang siya dito. Para kapag pagkatapos ko maging malinis na agad yung kamay ko and di siya mangamoy something. Next, sa aking KIKAY KIT, meron akong facial wash. This is the Clean and Clear Foaming Facial Wash. Ito, ginagamit ko to kapag sobra akong pinagpawisan ng buong araw. And kapag meron kaming practice sa school, tapos sobrang lapot na. Minsan gusto ko talaga maghilamos. So, facial wash para maging fresh ako ulit. 20 pesos lang to and sobrang liit niya. Perfect na perfect sa mga maliliit na bag katulad nito. Meron ako ditong breath spray sa aking KIKAY KIT kasi syempre kapag nakakain ka ng mabaho, syempre mangangamoy sa bunganga mo tapos kapag nagsalita ka, syempre baka i-judge ka ng kakausap mo. So, kailangan mo ng breath spray para maging mabang ulit yung hininga mo. And minsan magiging pampagising mo na rin to kapag nag-spray ka. Tapos, o kaya pangtawid gutom na rin pag sobrang tagal ng klase nyo. Tapos, syempre, school KIKAY KIT, kailangan talaga ng suklay na medyo bungi na. Mag-suklay lang. Suklay, kailangan yan kasi lagi magulo yung buhok ko sa school. Promise, sobrang gulo. Parang katulad sa mga video ko, ganito talaga ang buhok ko. Hindi talaga ako nag-aayos ng hair. Tapos, syempre, kung may suklay, kailangan ko rin ng ponytail. Syempre, kapag mainit, kailangan mo na ipony yung buhok mo para hindi masyadong
mainit. Tapos, meron din akong band-aid kasi lagi ako napapaltusan. And minsan, kapag nasagatan yung friend mo, syempre kailangan mo siya bingyan as a sign of being a friend. Tapos, meron din ako emergency na gamot. Meron ako itong mefenamic acid kasi minsan kapag sumasakit yung ulo ko, kailangan ko ng gamot. Syempre, etong KIKAY kit na to, meron siyang bulsa dito. Naglalagay ako ng parang rosary na bracelet. Bigay lang to sa akin ng friend ko. Syempre, gusto ko kasi na kahit KIKAY kit lang yan, besh. Gusto ko na mag-guide ako ni Lord. Gusto ko lang kasi naglalagay ng mga rosary sa bag ko para tingin ko kasi lagi akong kasama ni Lord pag ganun. Tapos, meron din ako dito mga imperdible na dapat at dito siya. Dito, mint, lalangganan lang siya. Hiningi ko nga lang to sa friend ko eh. Meron ditong imperdible, hairpin, yon. Kasi, in case of emergency, syempre, ito po ang emergency kit ko nga tong KIKAY kit ko eh. Kasi, you'll never know when you need it. And, din to sa school minsan. Guys, sa akin KIKAY kit, ayun lang yung masishare ko sa inyo. Ayun lang talaga para sa akin yung parang mga gamit ko for everyday. Hindi ito yung normal na school KIKAY kit na makikita nyo na puro makeup kasi puro lang talaga essentials. Unti lang yung mga makeup na na-share ko sa inyo. Kasi kung gusto nyo yung KIKAY kit na puro makeup, ilalagay ko na lang sa I button right here. Kasi gumawa ko ng school KIKAY kit dati na more on makeup yung laman niya. Pero ito talaga yung realistic na ginagamit ko for everyday na meron talaga ako at ginagamit ko. So, that's it guys for this video. I hope na naka-help ako sa inyo. And lang guys, hope you guys like this video, subscribe to my channel, and see you on my next one. Bye!